pagmantikahin lang natin ng konti guys para lumabas yung ano niya. Sarap. So what's up mga guys? Welcome ulit sa ating YouTube channel. So magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng ng Bicol Express. Pero gagawin nating Ilocano version. So Ilocano Express. So ito yung ating mga guys, mga ingredients. Bawang, sibuyas, saka yung ating sili sa siling haba. Siyempre yung ating coconut, saka yung ating mantika at saka alamang. Then guys, magigisa na tayo sa bawang. Bicol Express. Gisa muna natin yung guys, yung ating bawang sa sibuyas. So guys, pwede natin ilagay yung ating baboy. So ito yung ating baboy. Yun, lutuin lang natin ng medyo yung karne guys. Saka natin lalagay yung ating alamang. Yun natin siya ng ay, sarap. Saka natin susunod ng ating alamang. Bigyan natin ng konti. Mas masarap yung medyo paalat. So, pwede rin natin isabay itong sili. Anong oras ka, pre? Ha? Yan guys, pwede rin natin ilagay yung yung coconut baby.
Yun, pwede nga rin natin ilagay yung ano guys, yung ating siling haba. Yun, okay na to guys. Init. So, tingnan natin yung ano guys, yung ating niluluto. Yan. Ilocano Express. Okay na yun guys, kunting pakulo na lang. Luto na yun. Yun. Itong Bicol Express natin. Init. So, tingnan natin yung ano guys, yung ating niluluto. Yan. Ilocano Express. Okay na yun guys, kunting pakulo na lang. Luto na yun. Grabing init. Ha? Ano luto mo pre? Ha? Ano luto mo? Lagang. Yun, shout out pala sa mga ano, sa mga bagong subscriber diyan. Kay Rogelio Ablao. Shout out sa iyo. Sa mga batchmate ko ng high school, shout out sa inyong lahat. Sa mga nag-aaral diyan sa Lalawanan National High School. Yun. Itong Bicol Express natin. Okay. Luto ng ano? Ang kakanin? Oo. Kaya? Kakanin nung hinalo? Oo. Bigo? Oo, bigo. Yun, shout out pala sa kwarto ko. Happy birthday. Kay boss. Yun, nilaga. Yung sasabaw. So ay, medyo umaga pa. Anong oras pa lang? Alas 8.
Yun. Okay na to guys. So guys, tapos na tayo magluto. So, hindi lang yung aking video. Thanks for watching. Paalam!